Samantala, dako muna po tayo sa may San Quintin, Pangasinan. Muling binuksan po ang Dipalo Eco Park sa nasabing bayan noong Sabado, April 25 sa pamamagitan po ng isang Misa at blessing ceremony na nagsilbing formal na pagbabalik-operasyon po ng pasyalan matapos ang pansamantalang pagsasara nito. Ayon sa ulat, sinimula ng seremonya sa iba't ibang bahagi ng Eco Park kung saan idinaan sa panalangin ang kaligtasan ng mga bisita at maayos na pamamahala sa loob ng Eco Park. Dumalo sa nasabing aktibidad ang mga empleyado ng lokal na pamahalaan at mga opisyal ng mga barangay. Isinagawa ang reopening kasunod ng insidenteng naganap noong Abril 12 na nagresulta ng pagkalunod ng isang minor de edad. Matapos nito, nagsagawa naman ng LGU ng pagsusuri at nagpatupad ng mas maigpit na safety measures kabilang ang paglalagay ng watchtower at paging system, karagdagang signages, internet connectivity at CCTV cameras bilang bahagi ng pinaigting na seguridad. IFM News. IFM News. IFM News.